guys, magandang hapon, Sabado. Ay, ano ba? Magandang hapon ng araw ng Sabado. 3:30 na ng hapon. Ngayon pa lang mag-i-start yung vlog ko. Hindi ko kasi kayo makita yung salamin ko. Ay, ganun din naman pala. Hindi ko rin naman makita. Huwag na lang magsalamin, anak. Sobrang gulo ng bahay namin. Kahapon, nung natapos yung installer sa aming washing machine, nitry ko siyang maglaba. Nagtry ako ng 15 minutes every cycle. Yung quick wash lang yung ginagamit. Kasi para masubukan ko lang talaga siya. Tinapos ko yung labahan. Sandaling-sandali lang, no? Napakatipid sa oras, napakadali lang ng aking paglalaba. Menos gawain na. Ang problema, namantot yung damit namin. Alam mo yung nakasampay pa lang siya, alam mo yung may amoy na anggo. Ay, di ba sabi ko nga sa inyo, maselan ako sa pang-amoy. Di baling may nakakalat nga, katulad ngayon makalat ang bahay ko. Hindi ko lang sa inyo mapakita lahat. Pero, alam niyo tuwing pumapasok ako dito kanina sa may sala namin. Dito ako nagsampay, hindi dito banda sa sala. Dito ako nagsampay sa may parting kusina. Sabi ni Panganay, baka daw sa ulam kasi nagluto ako. Pero hindi. Amoy maanggo talaga siya. Hindi ako nakontento doon sa sabon na ginamit ko. Kaya bumalik ako sa surf powder ngayon. Kumbaga, yung mga nilaban ko lahat kahapon, inulit ko ulit ngayon. Kasi hindi talaga ako nakukontento. Talagang as in, nababantutan ako, nababahuan ako. Kaya eto, mga pangalawang laba ko na to. Mga pangalawang, kumbaga, inulit ko siya ulit. Yung tumutunog, washing yun. Wait, pakita ko nga sa inyo. Umiikot na yan. Madali ko lang naman siyang natutunan. Madali. Ay! Nakita nyo may bubuit na tumakbo. Papunta dun sa labas. Madali lang siyang matutunan. Ang problema kasi, yung sabon na ginamit ko, ewan ko kung dahil sa sabon, pero ito kunin ko nga. May kulang pa kasi dyan. Hinarang ko to dito sa may pinaka-hose. Kasi yung hose na yan, malakas ang puwersa niya pag naglalabas ng tubig. Kumbaga bumubulwak. Kailangan nakapasok yan sa PVC. Wala pa kami PVC, hindi pa nakaayos ni Kuya John. Hinarang ko muna tong sabon na to. Para yung hose, hindi siya umaangat. Ito kasi yung binili kong sabon. Na mahal-mahal pa naman nito. Wait lang, hindi na yata bumubulwak. Yung Breeze, pang front load. Ayan yun. Hinarang natin ulit sa hose. Kasi baka tumilansik yung hose sa sobrang lakas ng puwersa, mabasa kami dito. Kaya pinangharang ko muna siya dyan. Nakita nyo ba yung sabon na ginamit ko? Liquid yan, pang front load. Ang mahal pa naman yan. 505. Pero sa Robinson ko binili. Robinson Supermarket. Pero sa Pure Gold, 555 siya. Doon ko siya binili. Sabi ko nga, ang lakas sa sabon kapag liquid yan, ginamit ko kahapon. Kaya lang di ako nakontento. Ayan, tapos na siya. Finish na. Finish na yung ating pagwawashing. Kunin na natin. Ito, kontento talaga ako sa amoy. As in, ang bango-bango. Nilalagyan ko pa rin siya ng chlorine. Kasi, sabi ko naman sa inyo, kontento ako may chlorine. Okay lang naman daw na lagyan ng chlorine, lagyan ng Sunrox. Okay lang naman daw yun. Uy, kunin na natin yan. Diyan lang kayo. Manilaban ko na to kagabi talaga. As in, nilaban ko na. Pero hindi ako nakontento dun sa amoy. Mahirap lang naman kasi, diba, yung sobrang bula. Eh, yung surf, naobserbahan ko ngayon, yung surf na ginagamit ko talaga, hindi siya mabula. Kumbaga, tamang-tama lang naman yung isang sachet para malabahan. Yung ganito karami. Hindi ko pa rin naman siya pinupuno, hindi siya apaw na apaw. Noong tinimbang ko yung labahin ko, parang 5 kilos na yung pinakamabigat na sinasalang ko. Eh, 10.5 ko, diba? Kaya sabi ko, okay na okay din naman yung sinasalang ko. Meron nga akong sinalang, ano lang eh, isa't kalahating kilo lang naman. Parang kumot, blanket namin ni Kuya John. Okay din, isang salang lang. Last na salang ko na to. Kasi, mula kanina pa nga ako naglaba. Mula kaninang, mabilis lang naman kasi 15 minutes mula kaninang tanghali. Pagkatapos kong mag-asikaso ng pagkain namin. Kasi hindi ko talaga ma-take yung amoy. Naaamoy ko talaga siya dito sa loob ng bahay namin. Sabi nga ng mga anak ko, wala naman, hindi meron talaga ako naaamoy na kakaiba, sabi ko. Kaya pakitanggal sa mga sampayan ulit at lalaban ulit natin.
Ay, ako lang pala. Ako lang ang maglalaba. Uy, may medyas pala to pero 2 piraso lang. Binalot ko kasi yung medyas. Bakit may medyas to? Nasaan yung kapares na ito? Wait nga, hanapin natin. Lagay ko na lang sa bulsa. Sa bulsa. Ayun. Sa anak ko to Lagay ko na lang sa bulsa. Konti lang yan. Ang bilin naman ni technician, basta daw wag hanggang dito sa taas. Halos kalahati nga lang Kasi ayan tapos ito. Halos kalahati lang. Ganyan lang kadami yung nilalagay kong sabon. Ay, labahan. Konti lang. As in, konti lang. Lak na. Ito pa rin yung nilalagay ko. Ha? Oo. May nagbayad ng bigas Ito pa rin yung nilalagay ko. Isang buo pa rin na ganito. Dito mo siya ilalagay sa detergent. Mas nakontentuhan ako sa amoy nito kaysa doon. Tapos, lalagyan ko siyang chlorine. Kasi alam nyo naman, lagi ako may chlorine. Kasi gusto ko nga mabango. Sinasama ko yan sa powder, yung chlorine. Tapos, yung pinaka fabric conditioner ko, yung Downy, isang ganito. Alam nyo naman, lagi isang sachet ako Kaya lang, may sukat kasi siya. Ay, sinusuklihan nyo na sa bigas. Ito ilalagay ko to ganito dito sa fabric conditioner. Tapos madaya talaga ako. Tingnan mo gagawa ko. Kasi may sukat siya. Nilalagyan kong tubig para may-sakto siya dun sa sukat. Alam mo naman ako lagi lang ako nakasukat. Lagi lang akong may tamang timpla sa lahat ng mga bagay-bagay. Yan na. Wait. Ayan na siya. Ito yung powder na may chlorine. Tapos ito yung fabric conditioner. Sarado na natin. Tapos i-on. Ang on niya, wait lang. Ang blurred ba? Mata ko lang ang malabo. On natin ng ganyan. Tapos wait lang, sandali. Hindi pa ako nagtatry nung iba. Yung katulad niya, may mix, may gentle, may mga ganyan nakasulat. Basta ako, lagi ko lang quick. Yun na. Ayan na. Ganyan lang. Yung tinuro kahapon ni installer ni Manong, yun lang talagang ginagawa ko. Hindi pa ako nagtry ng iba. Kasi gusto ko nandito yung mga anak ko. Yung bang, alam mo naman hindi ko alam yung iba dyan, baka magka-problema. Ayan, tinitimbang niya kasi kaya ganyan. Tapos kapag nalaman niya yung timbang, okay, ayan na, maglalak na ulit siya. Mag-i-start na siya. Ayan na, mag-i-start na yan ng gusto. Ayan na, hindi ko alam kung nakikita. Ayun na, naglalagay na ay, malabo ba? Malabo. Hindi niya alam kung saan kumuko. Ayun. Malabo pala yung kanina Hindi ko alam kung kita nyo. Hindi, kita na yung umiikot anak. Ayun kikita ko na umiikot na Ayan na, antayin ko lang siya. Ganyan lang siya kabilis. Tapos nung nilabas ko siya, nakontento na ako sa amoy niya. As in talagang wala akong na amoy na kakaiba. Kagabi kasi hindi ako kontento dun sa amoy ng sabon na yun na ginamit ko. Talagang as in, hindi ako natutuwa. Okay na yan, iwanan na natin yan. Sabi ko, ba't may maingay sa labas? May nag-iihaw pala dito. Naku, putis ko, may sinampay pa naman ako. Ayos tuloy, nawala. Ay, may nag-ihaw ng saging. Akala ko barbecue. Saging na paninda. Ito yung hinango natin kanina. Tuwang-tuwa. Ay, tumaas yung aking plastic. Tuwang-tuwa ako ngayon sa amoy. Sabi ko nga sa inyo ang mga damit namin hindi madudumi. Kasi palit ng palit dito sa bahay ng damit. Nakakailang damit sa maghapon. Ako nga, kita nyo, diba, napupunan nyo sa umaga. Mayroon pa yung duster na pinampatulog ko. Tapos sa umaga, papalit ako pamalengke. Tapos pag uwi ko dito, pagkakilos kong konti, maliligo ko, eto na. Tapos mamaya kapag nainitan pa ako, magpapalit ako short, damit ni Kuya Jun. Tapos pagdating ng gabi, duster ulit. Ganon din yung mga anak ko, nakakailang damit din. Kaya kasi malaking pamilya na nga kami, marami pa kami magdamit. Kaya, ang mga damit namin, malilinis naman, talaga mapawis lang. Kaya hindi yun talagang mamantsa. Kaya, okay lang sa akin yung cycle na gano'n. Ang problema, gusto ko talaga mabango. Ayoko nung
Hindi mabango. Ay, hindi ko alam kung i-upload ko yung pagpunta ni Manong dito. Kasi parang hindi naman ako natutuwa. Ang hina kasi ng boses ni Manong. Manong installer, di ba? Pag tinatanong ko siya, ang hina ng boses niya. Pero try ko pa rin. Kung nakita nyo kagabi, ibig sabihin, in-upload ko. Kung hindi ko in-upload. Hindi ako natuwa. Pero yung sa mall, yung demo sa mall, i-upload ko rin yun. Baka kasi may naghahanap pa. Okay naman, ang bilin naman, wag lang mabula, wag lang overload. Pero naman po payong. Ay, payong daw, napainumin mo yun sila Tita LB. Nandiyan yung payong ko. Maambon to? Ito yung payong na to. Hindi naman, kaya lang ano muna, may mga Sige, dyan kami. sige. Andiyan yung payong ko. Saan na? Nak, doon sa gilid, pinakagilid na ganun doon. Pahiram mo. Medyo yung mga sinampay ko pala, hindi ko na igaganyan. Kasi yung picture namin sayang hindi nakikita, natatabunan. Kaya ang ginawa ko, mga ginilid-gilid ko dyan, puro dyan sa gilid na yan. At saka, sa gilid na to, dyan, yung gilid na yan, lahat yan, dyan ko yan sasampay. Dapat nga doon lahat yung parte na yun Kaya lang, obserbahan ko nga kung saan siya namaho, kung doon sa pag-quick load ko lang, or dahil doon sa sabon na ginamit ko, or dahil dyan sa sinampay ko at yung natapatan ng niluto mula kagabi hanggang ngayong tanghali, ngayong umaga, obserbahan ko. Kaya nilipat ko dito. Ayan. Bukas ko yan malalaman kapag may nangamoy ulit dyan na maanggo.